Formal nang binuksan ng kauna-unahang Lagunoy Governors Cup na ginanap sa Lagunoy Central School sa bayan ng San Isidro Norte. Nasa 38 barangay participating teams ang lumahok sa naturang sports event. Ayon sa isa sa mga bumubuo ng programa, malaking tulong umano ito para sa mga residente, lalo na sa mga kabataang nakilahok sa pagdevelop ng kani-kanilang talento at skills. Inaasahan rin umanong taon-taon na itong gaganapin sa kanilang bayan. Ini po first Governor Cup sa Tuyang Banwaan Lagunoy. Ada ko lang bagay po ini dahil sa sinabi nga ni Governor na taon-taon gigibuhon ni para sa Tuyang Banwaan Lagunoy. Dako lang bagay ni importansya po ini dahil si mga kahubinan matatawaan ni physical as in gusto sabihin sa 5 kriteria madidevelop po ang mental, physical, emotional, spiritual, and social. Kaya po hanta po na maging araw kaini dahil sa si Governor, lalong-lalong po na ining mga barangays, na 38 barangays, gabos po kooperado. Mainit ring tinanggap ng mga residente ang personal na pagdalo ni Kamsur Governor Elry Villafuerte. Pinangunahan rin ng gobernador ang opening ng 3rd Aguila Cup sa Fuerte Kamsur Sports Complex, kung saan maglalaban higit 30 teams mula sa iba't ibang bayan sa Camarines Sur. Ang basketball tournament na ito ay magkakaroon ng 3 division kung saan mayroong para sa mga 16 years old under, Open Division at 40 years old and up. Sa opening ng nasabing torneo ay nagkaroon ng parade, opening program at ang Oath of Sportsmanship na pinangunahan ni NBL Pilipinas Finals MVP Verman Magpantay. Ayon kay Governor Villafuerte, importante umano ang ganitong mga programa dahil isa umano ito sa youth development na itinutulak ng probinsya. Priority talaga sa atin ng youth development, kasama dito sports, hindi lang pagbigay ng scholar. So ginawa natin to sa iba't ibang lugar at hindi lang sa partido. At importante talaga masuporta ng kahubenan sa paagigan sports. Sinuturuan sila mag-teamwork, disiplina, sportsmanship. Lalong-lalo na ngayon na magkakaroon sila ng libangan talaga. Mapapanood ang mga laban sa Aguila Cup sa Province of Kamsur social media page. Jam Garcia, CSN.